Sagana sa tubig ang San Fernando, Pampanga batay sa groundwater assessment ng Aquadine Technological Service Incorporated noong 2015. Patunay umano dito ang pagdagsa ng bottling companies na nagtayo ng kanilang mga planta sa syudad. Tinatayang nasa higit 4 na po ang mga private wells na kumukuha ng malinis na tubig sa San Fernando. Ngunit ayon sa pag-aaral, may mga lugar na matindi ang ginagawang pagsipsip ng tubig kagaya na lamang sa Barangay Maimpis kung saan nag-umpukan ang pump station. May karanasan na rin ang ilang residente sa Sitio Pirsa sa Barangay Pandaras ng tila nagkaroon umano ng pagbabago sa dami at kalidad ng water supply sa kanilang lugar. Ilang metro mula sa sitio, matatagpuan ang dating private pump station na nagpasalin-salin na sa ilang bottling companies hanggang sa abandonahin na ito. Kwento ng residenteng si Doming Zapanta, noon ay tila bukal ang tubig sa kanilang lugar na siyang ginagamit sa patubig. Noon talagang kung minsan isang tubo lang, tumutulong ko sa ganyan yung sibol Pero yung karamihan, yung mga ganyan, mga 3, 4, ganyan ang tubo. Yung kasi yung dati ganun ang ginagawa na yung mga farmer, wala kaming sasapa sa tubig Nagkukuhan sila ng malalaking tubo. Ay babawan nila yon ng mga tapos lumalabas yung kwan, nagsasaka na kami. Ngayon, ang ginagawa namin, meron maliit na tubo, doon kami nag-iikip. Opo. Hindi na kayo nagbobomba nun dati? Hindi na. Kusang lumalabas? Kusang kung lumalabas. Pero nitong mga nakalipas na taon, ang poso ng mga residente sa Sitio Pirsa, hirap na raw makakuha ng tubig at kung mayroon man, ay marumi naman ang lumalabas. Simula raw nang mangyari ito ay nagpalagay na sila ng linya sa water district. Kuya Kenneth, yung poso po ninyo na yan, umaandar pa ba? Madalang na lang po kasi pag nilagyan mo ng tubig, kulay yellow na yung lumalabas. Pero dati po, Hindi naman po. dati maganda pa Maganda. Kasi diyan kami kumukuha ng panlaban namin. Pero inumin hindi. No. Ang sitwasyon umanong ito sa Sitio Pirsa ay posible ring mangyari sa iba pang mga lugar sa siyudad San Fernando kung hindi makokontrol ang walang patumanggang pagsipsip ng tubig, ayon kay Engineer Fer Cailao, ang chairman ng San Fernando Water District. Sobra ang pagkuha ng underground water ng mga institutions like bottling companies, other commercial na water-intensive ang kanilang pagkuha. Ang mga bahay, pagkuha ng walang pakundangan paggamit ng tubig. So, nauubos yung underground water. Kailangan tayong magtipid sa tubig. Tapos, gumawa tayo ng paraan para hindi na maubos ang ating groundwater for the future generations. Yun ang aming prayer. Yun ang aming mission ngayon, for the future generations. Sa ilalim ng Presidential Decree 198 o ang Provincial Water Utilities Act of 1973, may tungkulin ang local water district na protektahan ang pinagkukunan ng tubig sa kanilang nasasakupang lugar. May kapangyarihan din ito para magpatupad at maningil ng production assessment fee. Yeah, the purpose of production fee assessment actually, hindi naman yung target namin, yung kumikita kami. Sinasabi ko naman sa kanila, our main purpose is just to regulate yung drawing of water. Hindi po yung kung ano yung masisingil namin sa inyo. Sa 4 na pong private well sa siyudad San Fernando, tanging wala lamang daw ang nagbabayad ng kanilang production assessment fee. 4 sa mga ito ay bottling company, kabilang na ang Interbev na pag-aari ng Asia Brewery Corporation. Dapat, kasi obligation natin yun. Obligation namin na ibigay yun kasi kumbaga yun ay nararapat para sa sa ating LGU. And at the same time, ginagamit kasi natin yan sa community natin. So yun. Kasi hindi ring kumbaga kung gagamit lang kami ng tubig, it will be unfair with the community naman. Kami din naman ang mawawalan, di ba? So kaya kailangan hand in hand
hanap tayo ng paraan kung paano natin na mapoprolong pa yung ating water source. Bagamat nalilimitahan na ang pagpasok ng industriyang gumagamit ng malaking bolto ng tubig sa syudad, umaapila pa rin ang Water District na mabigyan raw sana ng ngipin ang batas sa production assessment fee sa pamamagitan ng lokal na ordinansa. Magagawa lang namin siguro sa mga through pag may local ordinance tayo. Yun, pag-assess and pag-regulate ng extraction of water. So dapat yung bago pa siya isama na sa pag-secure nila ng mga building permits or whatever permit, isama na rin yung kung sa kanila yung source, isama na rin yung pagkuha nila ng drilling permit like that. Wherein the water district should handle pagdating sa drilling o water concern nila. Batid naman daw ng sangguniang palunsod na may kahirapan ang paniningil ng production assessment fee, kaya humahanap sila ng model area na may local ordinance pagdating sa pagre-regulate sa water extraction. Doon sa fees nga, no. If you syempre on the part of the regulation, when you impose fees, no, and penalties, doon nagkakaroon ng pagtitipid ng natural resources. So at the same time, it will be something that may revenue pa for the city, no. We're looking at Cebu, no? Meron kasing we're looking at the precedents doon sa ginawa ng Cebu City. Mga best practices po nila at saka yung mga kung if we have the legal basis on those kinds of ordinances na i-impose sa kanila. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.